para matiyak ang pamilya. Ang natitirang sospek sa masabog na Granada pagsalubog sa bagong taon. Para sa GMA Integrated News, June Bernasyon ang itong 24 oras. Nagsimula na balikan ng mga e-bike at e-bike sa National Highway. Bagaman wala pang aktwal na ulihan, ilan sa sinita, walang helmet o walang lisensya. Nakatutok si Maki Luis. Noong nakaraang taong pa inanunsyo ng pagbabawal ng mga e-bike at e-bike sa major highways. Kanina, nagsimula ng panita ang Land Transportation Office o LTO. Siguro walang helmet, kasi pa rin ang pag-filter. Pwede lang kasing sumampa ang e-bike o e-bike sa National Highway kung diretsong tawid na. Pinagsabihan lang muna ang rider na umalis din naman agad sa highway. Bawal na po tayo sa akala ko, Sa Quirino Avenue, marami sa mga nasitahin walang mga lisensya o ID. Pero wala pang na-impound sa kanila. Ayon sa LTO, Wala na ang mangyayari ito sa mga susunod receipt. na araw. Maninita lang muna sa EDSA mula Pasay hanggang Comento, C5 Road, Rojas Boulevard, Quirino hanggang Magallanes, at South Luzon Expressway. Initially, kung pwede, umalis sila sa National Highway, pupunta sila sa Secondary Road, tulungan sila. Pero yung mga pasaway na ayaw talagang ay pinipilit nila na tumakbo sila sa National Highway, dapat tulihin yun. Kung may lisensya, tikitan kung walang lisensya, dapat i-impound. Sana, sabi ng Lawyers for Commuters Safety and Protection, linawin muna ng LTO ang guidelines bago maghigpit. kaya kailangan talaga na maripatuloy din gusto Master. para sa ay walang mga nakikuhan at pinipirensya ay tama. May guidelines na raw sa panghuhuli at isang buwan na ang dry run, sabi ng LTO. Dagdag ng LTO, wala pang joint memorandum tungkol sa pagre-rehistro ng mga e-bike at e-bike, pero kailangan ng maghigpit para na rin sa kaligtasan ng mga rider. Karamihan po sa kanila, yung mga kababayan natin na walang mga driver's license, hindi po nila alam yung traffic rules, traffic code. Minsan, kadalasan pa, mga minor de edad po yung nagdadrive. Minsan po yung mga kasabay sa bahay na talagang wala po silang alam sa mga rules. Pagliit ng kita, ibig sabihin ito para kay Brian Macarangcan na sa pamamasada kinukuha ang pamumuhay sa pamilya. Balik kami kita ng pagkeno. Walang mong kumakay na rin. Sige, yan na. Sino yun? Kananya po nung kumakay na rin nila. May Para dumating. sa GMA Integrated News, Maki Luis nakatuto, 24 oras. Likas nang naibalik sa Pilipinas ang nasa 35 overseas Filipino worker na Cambodia. Kabilang sila sa mga sinaging na biktima ng pagkakapigil sa mga nakisto. Tumawagin mo na ba si Ram or Personal, nalayan ng Department of Migrant Workers. At hindi nila yung sila na lang? ang mga nakikinig video. Ha? Lalo sa pagkakarap ng trabaho pro, yakin ito ang pagkakapigil at nakikisto ito sa tinaglang Kunti lang naman. Kailangan. Sino yung kwa? Bantayan mo nga to. Bantayan.
Travel goals achieved naman last year para kay Miguel Valverde. 90 na kanyang solo travels at personal milestones noong 2025. Ika nga ni Miguel, 2025 was great, but 2026 was even greater. Featured din sa kanyang IG reels ang special moments kasama ang mga mahal sa buhay tulad ng kanyang mami Grace, mga kapwa Sparkle artists, girlfriend na si Isabel Ortega. And speaking of Isabel, ready na rin daw siya sa mga ibibigay ng bagong taon. Nagpasalamat din si Isabel sa mga blessings na natanggap nitong 2025. Pupuri ng milestone sa buhay at career ang 2025, ikasalamangka. Isa sa highlights, ang malaking pagbabago sa kanyang buhay mula nang manalo siyang ang pusong big winner ng TVP Celebrity Co-Nomination. To be honest, ang Mika ay bumerangye back to God. 2025 achievement din ang ibinahagi ng kapwa ex-TVP housemate ni Mika na si Shubi Estrada. Sa dami ng blessings ng nagdaang taon, sabi ni Shubi, sisimulan niya ang 2026 with a very grateful heart. Ang TVP host namang si Bobby Legaspi, kung ang ipinagpapasalamat sa 2025. Sabi nga ni Bobby, not every day was easy, but every day taught me something. Isang tula naman ang ipinost ni Kylie Padilla na tila describing her journey kung paano niya nahanap ang inner peace. Si Joe Berry, hopeful naman sa 2026. Kung mananalig ang pagtitiwala, ay papapunin sa iyo ang taglana. Sa aking pagbabalik tanaw sa nagdaang taon, ang pagkarang sa pag-asa ng isang kongil, tutusin namin ang ating mga puso ng pagmamahal at panagtigil ang tiwala at pagpapasalamat sa may gawa. Bawat pagsubok ng sarap, kami ang kawalan sa kultura para maging mas matalino ang pagkaramdam sa bawat iba. Daw. Daw. Daw kami. Ay pag-investigated feeling ko, parang gusto ka ang isang mo. Sa pagkakatayan ng bahay, deliver ng buhay niya, ino-ino ko, hindi ko dapat ang sarili. Bakit isang taong kulang na pangkong lalaki na magkagunan? Kaputulan ng mga dalili dahil sa pangkong sa kanyang tao na puno. Kaputo! Ang tatapos ng kami ng handaan ng holiday season. Paano nga pag-iisimulan ang pag-alinggo o ay di pa alinggo ay Dito ko. Kung kalabit ng panahon, kung Ganda na ito. pagkalan sa Baguio City para sa mga nagpaplano pang tumayo ay Ayaw ako ko, ah. Kailangan yan. Sa pagpapatuloy ng Facebook ko na. Ding. Nagpapaingat sila, Ding. Lada ka. Lada. Ayaw mo ka, Teng-Teng. Nagdita ka. Nagdita ka. Hindi na. Nagdita sa binaya mo sa'yo. Tungkol na.
Pasalamat din kami sa special submissions for TV and friends. Congratulations din sa ating finalists on all platforms. Thank you, CMMA at sa mga pusong inspirasyon sa ating paglilingkod. Bumuo ng Special Investigation Team kaugnay ng pagkamatay ng vice-alcalde ng Buenas Pilipino na sa inisyal na operasyon ay aksidente na ng sarili. Kumpirmado na rin po na pagmamayari ng vice-alcalde ng Sarili nakatulog si Kim Salina ng GA Regional Team. Iniputos na ng Police Regional Office 6 sa Iloilo City Police Office na kaibigin pa ang investigasyon sa pagkamatay ni Buenas Iloilo Vice Mayor Leonie Paz at Lamasan. Ayon sa spokesperson ng Pulisya ng Western Visayas, pinapatutukan sa Iloilo City Police na ang posibleng akuro sa pamamagitan ng binuong Special Investigation Team. Tutukan binigyan ako sa SIT abot na mapapinpoint din nato kung ano iman pala ang behind scenes isang incident din kung ano gawin ang mga details din at at least ma-resolve na natin once and for all na hindi siya sir na case. Ayon sa hepe ng Iloilo City Police, pinag-aaralan nila ang mga pangyayari at ebidensya na nakuha sa pagkakilamasan sa Pasig District ng Luzon kung saan siya namatayan. Pinag-aaralan din ang statement ng Living Partner nito si Board of Viral Directorion na isang kasama ng bitulang. Walang pagtugon si Torregardo sa request ng Labas Police na isang ikaling siya sa paraffin test na ikinala ng kapamotan. Ginumpirma rin ng Iloilo City Police na ang balik na sinasabing aksidente umutok at tumakapay na pasan ay pagmamayari ng inspectorial Ayon sa opisyal ng bayan ng pamilya ng Masama, ikinalulungkot nila ang sinapit ng vice-alcalde na isang kanilang pagkakulit ng sa karantan. Umiligri sa pamilya ng kasal mula sa publiko. Pero kung dahil nangyayamahay nila Masana, sinabi ng kanyang pamilya na nakatakda silang magpalabas ng official statement sa mga susunod na araw. Muling sinubukan ng news team na makuhanan ng pahayag si Torregardo na dating direktor ng Office of Civil Defense Western Visayas at ngayon assigned na sa LTO Central Office. Hindi pa rin Magmamura
Pagkatapos ng pamutok. Paputok, kwak-kwak. At mga labit, kwak-kwak. Circle. Circle. Ay. Circle, oh. Wow. Circle. Opa. Maganda. Pero pag senior, pinaglaban ng magyan, pero hindi ko daw split naman. Hindi pwede i-decrease sa pinakamababang temperatura may talagang araw first Friday ng Baguio City. Mas magkakalimutan ng panahon kahit ulitin at may makakanat ang pagkilaan dahil sa kanila. Marami kami sa rin na picnic sa Karachaoke. At kahit dumaan ng Pasko, ay buhay-buhay ng Christmas market na may iba't ibang maganda na amusement rides. Ting Ting, come here, Ting. Masaya po kasi na maraming pwede padala yung mga Ting Ting, challenge, Ting Ting. Sa ngayon, nasisita na magsiuwi ang mga turista dahil mas manang sa lunes. Ibayong ingat sa kalsada ang paaralan ng Baguio City Police Office. Kagabi, isang kotse ang baliktad at tumakbo matapos tumama sa isang landbox sa Upper Session Road. Nagkaroon ng injury ang isang pasahero at binigyan agad ng pangunang tulas. Iniimbestigahan ng pulisya kung may influensya ng alat ng driver. Central Business District of Baguio, may 20 kilometers per hour speed limit, 30 kilometers per hour naman sa mga linear road. Taas sa wood ng Kevin Road, pero para lang sa mga light vehicle na may limit ng pagkakilala. Pero hindi yung mga pauwi ang pinag-iingat at yung mga Okay. parating sa signal lines. Tulad ni Leia na first time nakabisita sa Baguio. never been ever since. So it's my first time to come here. Circle. Mga kapuso, ang mga suporta na natatanggap ng ibang puso nasyonal, aming tinitiyak pa rin na kapatako. At tulad ng atlasang tulipat at yan sa katawan ng personalidad ng sa pamilya, ang aming naging aksyon. Karagdagan ng tao, aming may Ika. Oo, takot sa inyo.
Saan? Hindi na. Hindi na. Wah, dito. Wah. Kain ka rin? Wah. Yan na yung dog food mo ngayon. Bayan sa magpakain sa iyo. Hey, boy. Oh, God. Oh. Tongking. Kuya na. Kuya na wala. Sabi na natin si Kuya. Quiapo Bay tayo biyernes, pero lalong bagsak ang natibo sa Quiapo Church kahit
Magbalik. Tapahin yung Diyos ang aking anak. Dahil mula sa tayo pinalubos na pwede pumasok. Ito parang tila at halos magsiksikan na King! ay napakalik sa mga pagkakas na kasama. Well, okay. Yeah, yeah. May mga hindi na pumasok pero nakalay pa rin ang visa sa labas. Yung tungtong. Tungtong. Takbo mo. Pa naman nakais. Iniiwasan po kasi natin ang nasisikan, takan, actual rin para sa mga issues kung paano po imamanage ng sabay ang pag-asikaso ng posisyon at pag-asikaso ng magsasok. Ayon sa technical advisor at incident commander ng translasyon, nasa huling bahagi na ng mga paghahanda para sa translasyon ng pagkuha ng simbahan ng Quiapo, gagawa ng PNP at Manila Fellowship. Pareho pa rin yung nasa nagarap po, pero ang pagkakaiba ngayon ay isasara na sa katibot ng Rose Boulevard na rin pag-drive at kailangan bridge. Yan na mabilis na makalabas ng tao ng hospital para natin buhay. Sisirapo po ng pinagsarang mga pagtulungan ng mga PNP at ng mga DOs na wala akong talagang tama sa kulay ng Ayala hanggang hindi tumatawid yung imahe natin. May mga binago rin sa atas para mas rin at mas madali ng mga kausap. Sabi ko na Dahil ang nakaraang taon, bawat wala sa mga pasalitas, inaasahan ang bawat pagkakasyon. Walang tingin demono sa mga stasyon ng nakaraang taon. Nagka lang ah. Vicky, alas 8 na bigay yung ulit misa ngayon dito sa Quiapo Church. Kumilala yung buhos ng plan. Pero mabigat pa rin yung gaya ng traffic sa Quezon Boulevard, yung parehong side ng Quezon City at ibang bahagi ng Maynila. Samantala, sunod-sunod na yung mga aktibidad bilang paghahanda sa Kristal at Puso sa Sareno. Bukas halimbawa ay pagpapasabas ng mga estradal kay Ana Replica, Alapuna, Leche, Kuya ng Haro. Pinag-iitas mula rito sa Quiapo, Maynila, balik sa iyo. Maraming salamat sa iyo, Darlene Kai. Dahil sa mahal ng kaibukan sa maraming ang kababayan, ang Pilipinas, ang mga natin, napapakita na ang project. Kaya bawat taon sa may pagkukuhan, huwag ang
sali ka rin. Bigyan mo pang pakain. Beng. Pakain kayo. Kain na sila. Kaya ka lang. Hindi ka nasama. Ay, ano yun? Dami na naman niya si Ulit. Hubad talaga yung display niya. Hindi na nga hindi hubad eh. Wala yata eh. Gusto yung matamis-tamis na puti. Okay lang naman yan. Kung hindi hubad. Madaling masira eh. Tapos na sila kwa. Uy! Naglagay. Ano ba ako? Ha? Ano yun? Pinindot ko. Yung ano ah. Yung bell. Hindi ko naalala kung dito. Aba na si Kuya na una. Ito pa. Yan, tita, pwede mo ba? Ah. Steak na. Buyan, alam naman pagdami kami. Yan, sila binigay mo kami kayo. Kasi napakain na naman. Ako gusto na dito na dito kasi yung balls na yan. Ewan ko, kanila yan. Hindi ba sa baby? Maraming salamat, Rafi Tiva. Ang dami nga. Isa, alam mo, tatlo ya, apat yan. Isa lang yung ano. Base po sa datos ng Metro Weather, Ano yata eh, 8 yata sila eh. Bicol Region, Eastern Visayas, Mindanao, Oo, laki nga. Cagayan
Valley. Kaya yung mga aso nandito sa kusina eh. Linggo na umaga, may mga kailang pareho sa Pagkakayan, Mindoro, Palawan, Panay Island. Karagdagan sa Sergent. Pagsapit na ng hapon, halos buong southern Wakwa nga, nandito din eh. Pati ang kalahunaan ng Visayas at Mindanao. May malalakas na buhos na ulan. Nung malapit na siya matapos, kinuha na ni Memo eh. Sa Metro Manila, hindi pa rin inahalin ang ulan. Eh, ewan ko. Alas 11 eh. Naogot ako. Andyan pa sila hindi ko na alam. Pagod na yung ano ko, balikat ko. Hindi man eh. Mauwat ko malang matapos ano mga kinanaan. Kain. Sa pagbabalik po yan ng 24 oras. Ang pinipili ang pinaka. Hindi na ako magpakain sa'yo. Hindi mo ako naman yung sarili o parang siya puro hindi na dapat sarili. Ika dito. Pwede mong pakinggan ang 24 oras kahit saan, kahit kailan. Ang pinakamalalaking balita ang kasama na sa araw-araw. Rated na mga podcast Marina, kapag-dali, sa mas malaking misyon. at mas malamang na mabuti sa bayan. Kaya excited yun. Ang ibang story natin. Sana po ah. Tampon na lang dito. Kasi naman mga Hindi. kasasarahan din. Hindi nila alagaan. Dapat mag-ibig sa kailangan Katapos ng kami-kami ng gastusin, ditong kapasuhan, marami tayong mag-ipon ng pera. Pero paano magsasabi sa mga ipon challenge? Walang pangin na kinagastos. Ano din sa mga ito? Mula sa ikinalimuting betting points mula January 25 hanggang kahapon ng araw ng 2026, nakaipon ng 16,000 pesos si Lizelle. 47,000 pesos naman ang nakuha na mag-asawang Franklin at Chelo Carpintero sa binuksan nila Altansya. Tuwing bagong taon, isa sa mga karaniwang New Year's resolution ang pag-ipon. Gaano man kaliit ang tinatabi, ang mahalaga, gawin itong tuloy-tuloy para pagdating ng takdang oras, meron kayong matatawag na sarili niyong ipon. Si Wilton halimbawa, ipon ng mga mabagsusukli. Sabayan pa ng tinatago mula sa sweldo, nakaipon pa rin yung 30,000 pesos. Mga supling pa na sa mga tuwing makibigyan ng mga merienda, kadalasan mga bali yung sinusupling nila. So, bali, pinanagi po kami, ulit po kami sa mga alkalisa. Bago may parang mabilis po po po. Ayon sa isang registered financial planner, marami ang naiingan ng pag-ipon pagpasok ng bagong taon. Mahalaga raw na mag-set ng target kung para saan at magkano ang gusto maipon. Gawin din daw na regular ang pagtatabi ng pera, hindi yung kung kailan lang maisipan. Money is just a number. Money is
of behavior. 90% behavior na yan. So, minsan, alam na natin na dapat tayo mag-ipon. Pero kung hindi natin satisfied on magawa ng tama or walang sistema, most likely magagas na hindi na tawag tayo na envelope system. Kaya ano yung society niya, kung tayo ng kuryente, pero nakakalimutan, dapat meron kang envelope for your savings. Kasi yun na rin yung place as automate. And dapat hindi natin siya magalaw. Ito rin ang napansin ni Teta sa empleyado. Kaya high-tech na raw ginagawa niyang pag-ipon na iniinput niya sa kanyang digital online banking. Dati nakakapag-ipon ako gamit yung alkansya dito sa bahay. Kaya na napansin ko na kapag kailangan ako ng pera, tinutulong ko lang din siya. So ngayon, ginagawa ko is ino-automate ko na siya. Gumagamit ako ng online banking. Eh, paano naman kung gusto mong mag-ipon pero kulang talaga ang kita sa ginagastos? Ayon ng mga eksperto, extra income is the key. Si Kat halimbawa bukod sa kanyang trabaho, nagsabay sa Uy, gawin ka! Nakakita sa bahay. Hindi na ako Ulog-ulog yung mga ulam. additional income. Alcohol, wag ah. Anong weekend, kung may mga kilala tayo ng Nagbuloy. pagkain or buy and sell online. ano ang tawag ng financial boost is 2026. Mahalagang may suporta ng mga senior. Yes or no? Paano sabay-sabay paabot ang mga pangarap? Record. Usapan ninyo, habang nagsisimula yung taon, ano yung target ninyo na gusto nyo maipon? Hindi naman talaga ito madali. So kahit na small progress, alis natin first 2 to 3 months of the year, na nakakapat kami na tayo. Para sa Jerry's Jubilee Boost, President Reyes na nagtutuloy ng 1 para palitan si House Speaker OGD. Ayon kay Adjo, walang mata sa pamumuno hindi sa Kamara. Tingin ni Adjo, nais lamang ng Project Chapter dito na magkaroon ng divisyon sa Kamara. Dagdag pa niya, maayos ang estilo ng pamumuno hindi sa Kamara. Sa mga madalas kumain ng motorcycle, yan, siguraduhin sa bahay, dapat biyahe. May isa kasi pasahero sa Thailand na nahulog sa motorsiklo dahil inabutan ko ng ako sa daan. Kaya ano na? May pagkain ba yan? Daliri ko? Ha? Ang dami ng dila akong haba. Dila akong ahas. Dila ng ahas. Ulo. Ulo. Kuya ko. Ate ko. Ano ba? Ako si ate ko. Ulo ka ba yung moy? Ulo ka sa moy? May Isa oras, igo. 14 isa igo na. talaga po. Hindi na siya may facilitate kasi actually 9 p.m., 10 p.m., start na ng meetings, so ating sila hindi na talaga may tayo. Kaya kung natin drive is keep the next week energy level natin down. Kaya paanakin po tayo. Mas marami na independensi sa akinita. At natatagpuan ito kung tayo natulog ay naroon din katapos kumain. Pag kumakain po kasi tayo, increase din ang ating glucose level sugar sa ating katawan. In short po, nandun yung focus sa katawan natin at metabolism. So yung ating brain po natin, ating ating organs, kalma na naman na siya. Tapos magtaas ng sugar po sa ating katawan, na inaano po tayo. Napakahalaga po. We are sleeping, that's when our body repairs. So kung tumata po, mas marami ang kailangan. Tapos habang tumata po tayo, so mas tayo ay alam po around for 7 to 9 hours a day. Kung paano mo naging ang tao na ito, mas marami tayo nakakasama. At makakatiwas
Mas madali yan sa mga na ang pangos sa lugar. Tulad ng ginagawa sa kahalan sa paggamit ng papel. Iniiwan na ng mga estudyante para sa isang vending machine ay nag-i access sa Wi-Fi. Tara, let's change the game. Thank you. Naalala niyo ba ang Internet Wi-Fi vendor sa Ad isang moderate. barangay sa Quezon na may feature last August? Skip ka na lang. Skip ka muna. Nalagay natin sa computer yung classic pattern. Kung saan tawag plastic photo, hindi ka pa nagkakaroon ng Wi-Fi. Same concept ang ina-apply sa Kaibigan High School na Caloocan City para ma-solve ang tumatapang nilang problema sa basurang papel. Ha? Tingnan mo yung mapoproduce na waste niya. Hindi ko nga alam eh. Busy yung sa taas eh. Similar to eConnect, inspired din ito ng PisoNet system. Pero i-develop mismo ng mga estudyante nila. The developers modified Nagpunta lang ako doon kanina, tapos iniwan ko na rin si Papa Johnny. Sise? Bakit? Baka magsulit. Eh, Swimming kagabi eh. ano yung mga Antigo? Nag-ano na yung mga. Lumabas sila ng kumain sila ng tapos Pupunta po tayo sa cellphone or tayo sa then pupunta lang po tayo sa Wi-Fi. May drone na gudang Antigo sa katanan. For Wi-Fi, may kita pa rin for Wi-Fi. Eh, uuwi na rin kasi. Hindi, dahil schedule na lang dan. At kapag narinig na ito, thank you! Pwede ninyo nang ma-enjoy ang inyong free Wi-Fi. Kada isang piraso ng Thank bond paper you. na i-insert, lalabas ang 50 MB per minute. Pero saan nga ba napupunta ang mga naiipon papel na hindi napasok sa paper Wi-Fi? Maiipon siya kasi bibenta siya sa Subscribe ko rin. para yun yung magbabayad for the internet. Yung subscription yun na tinulong ang mga bata. Diba sustainable? Sa kanila mismo nagagaling yung kanilang Pinaplano na rin ang kanilang grupo na i-level up ang kanilang prototype. Puntahan ko yun kita mamaya. Iris. Soon, pwede na rin ang iba pang klase ng waste gaya ng mga plastic. Interesting. Hindi na yan magtatatlo at wala pa parkingan. Saan ko parking? Doon sa ano? May bayad. May init. Ang importante niya marunong. Hindi na yung kukuha ng isa, importante marunong ng isa. Gahulangan sa yan. Sa Valenzuela City, marami ang stranded na nagpistulang ilog ang kalsada pasado alas 7 ng gabi. Sa isang gasolinahan naman sa Kawakan, ano ay naging swimming pool. Sa ibang lugar, lupatot pa ng atempting ang baha. Sa Napotas, pumahalin sa ilang kalye kasabay ng sa ulan. Pulot. May mga minahaging kalsada sa Quezon City tulad sa Commonwealth na halos wala nang maaninag ang mga motorista dahil sa lakas ng ulan. Nakaranas din ang mas panahon sa iba't ibang bahagi ng Quezon. Kaya umaga, kulay puting na baha naman ang naranasan sa mga bayan ng Victoria ang nabuhan sa Pilipinas sa sunod na pag-ulan. Ayon sa pag-asa, shear line o ang pagsasiguro ng pag-init ang pag-ingin
ang nagmumula sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon at Visayas. Pagkasari ng bahasa ilang pangunahing kalsada sa bayan Pag-Ihermoso sa Negros Oriental, kasunod ng ulan. May mga motorsiklo tumiling dahil sa kanyang pinili na rin ng bukid. Eastern is naman ang localized thunderstorms ang pinira sa Negros Island Region ayon sa pag-asa. Bukod sa baha, may buhangin na mataas sa barangay Kulay sa Pag-Ihermoso, Negros Oriental. Kaya pag-asa, maliwanag ito na bumubuo ang bahagi kapag may thunderstorm pero hindi rin ito natatagal. Sa Tagaytay, Cavite, halos 0 bisagin ang mga kalsada sa pagpapag sa paligid ng West Peninsula. Marami sasakyan ang nagbukas na ng hazard ng park lights. Bukas ng aksidente ay maalala rin ang otoridad sa mga motorista na mag-iwas sa pagpapaliko dahil sa pagbukas ng kalsada, usod ng pagpon at moisture na mula sa hapon. Ayon sa mga residente, karaniwan nilang nararanasan ang makapal na fog tuwing unang bahagi ng taon dahil sa anihan. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ng 24 oras. Hindi bababa sa awang taon na sa Wiham ang nasa isang daan ang sugatan sa sulong sa Pilipinas. Isang kasaysayang simbahan naman ang natutuloy sa Amsterdam. Yan ang ibang mga balita sa labas ng bansa sa pagtutok ni Darlene Khan. Ayon sa sumaglap na sulok, nagpasigaw at natatagpuan ang mga tuwan sa New Year's Eve party sa isang ski resort sa Crans Montana, Switzerland. Nakarinig muna sila ng isang malakas na pagsabog bago sumigla ang sumpong. Hindi bababa sa 4 ang nasawi habang tinatayang aabot sa 100 ang sugatan. Patuloy ay naalam ng mga otoridad ang sanhi ng sunog. Pero maaari din umanong aksidente lang ang nangyari. Isang memorial service ang isinagawa bilang nakikiramay pag-alala sa mga biktima. Nilakot din ang nilalagaglag na kabulan bahagi ng isang historic church sa Amsterdam. Iniligtas ang presidente sa mga kalapit nitong bahay dahil sa mga nagkalat na debris. Walang naitalang nasaktan at nagpapatuloy ang investigasyon sa naging sanhi ng sunog. Sa Amerika, nagpakapal na niebe ang bahagi ng Central New York State dahil sa winter storm. Pahirapan ang pagdaan ng ilang sasakyan sa mga kalsada dahil sa kapal ng snow. Halos mag-zero visibility rin sa iba. Ayon sa National Weather Service, posibleng matuloy pa ang snow showers hanggang Sabado. Sa Southern California, libo-libo ang apektado ng gabi-gabilang power outage dahil sa masamang panahon mula pa rin ang mga nakalipas na araw. Unahin pa po, pinag-insala kabilang ang mga bigas sa mga kalsada. Naranasan dito ang mga pagbaha dahil sa matinding buhos ng ulan. May ilang sasakyan pang nalubog sa putik at mga bato. Para sa GMA Integrated News, Starving Cat, nakatutong 24 oras. Up next, bukod sa pag-exercise, iba pang pwedeng gawin para ma-achieve ang fitness goals ngayong taon? Alamin! At ang birthday ganap ni Alden Richards sa US kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Non-stop ang pagtutok. Ito lang, sa 24 oras. Reaktibo ninyo at bakit maasahan kung ang pwersa ang kasama mo rin sa pagbukas. Ang pinakamalalaking balita ang istorya ng mga Pilipino. Kaya, makikita mo. Mas malaking bisyo. Mas masamang na pag-ibig. Arestado sa Bulacan ang San Nepalese na wanted sa Interpol at itinuturo kasama sa mga nag-organize ng Gen Z protest sa kanilang bansa. Nakatutok si John Consulta, exclusive. Tuluyang ng order ng PNP at BI Village sa Jeanette sa Malolos, Bulacan. Ang Nepalese na Nepalese national na wanted ng Interpol. Ayon sa Bureau of Immigration, priority target ang naturang ugali na itinuturing na leader ng isang extremist group sa kanilang bansa. Itong Nepalese ito na Pilipino, matagal na natin pinititigan niya kung saan dumating siya dito noong August
Kasi kasama siya sa Alliance. Ooh. Tinatawag nga Ooh. na Gen Z protest. So after nga nun, dito siya lipat sa atin ng grupo. Di raw madali ang pag-tracks ng bali na kahit saan na sa ating bansa ay tuloy pa rin sa mga plano para makasing ang number 1 sa kanilang bansa. Base sa mga email na nakuha sa kanya. Madalas siya usap sa sa Interpol confusion. Siya ay kabataan sa Nepal upang gumawa ng kasuluhan. Sinasabi din na may ano silang pagkakas dito. Kung ma-clear natin na wala naman, agad natin silang ipapa-deport pabalik ng Nepal. Para sa GMA Internet News, John Consulta, Nakanto, 24 oras. Piliin pa rin ang nangunguna sa mga problema gusto ng pamumulan ng gobyerno. Ayon po sa isang survey, at sunod naman yan ang katiwalian. Kaya iyon tayo mga Pilipinas na ilaban. Nakalutok si Sandra Aguinaldo. Mas mababang presyo ng piliin, pagsupos ng dalian, at pagkita ng mas maraming trabaho. Ito upang ilit nga ng mga Pilipino na tituloy ng Iya. para sa kanilang komunidad. Base sa Singapore, Ang dami naman ng pwede. ang pinaka sa days, or 1,400 respondents of survey. The one that is 12 hanggang 16, 2025. Paano kung makikita usapin sa mga manumalyang pagtutol projects? 38% ng respondents Babay na. ang pagpapababa Magbabay na. ang Babay na. urgent na dapat gawin ng Babay. gobyerno. 31% ng respondents ang nagsabing dapat sundin ang katulad para Babay na. maapagdapa ang Babay na. servisyo ng gobyerno. Babay na. 91% ang nagsabing dapat sundin